Ayun guys, part 2 na yun guys. Please subscribe, comment, like guys. Maraming salamat. Please subscribe my channel. Thank you po. Kahit loto ng disgrasya. Nagdagla. Sakit kinagunit. Sir, dito ka buroy. Nagkagurit. Nagkatangos, nagkagunog. Hindi po na namin luton. Pagkaugma na, para tayo naging sakita. Nakakagit na mati. Huwag ka mainom daw. Ha? Huwag ka mainom makangbo. Sa una, oy. Grabe inom. Karan, Inom ang pagkarutuan. Hindi ay dugan. Pero mabulis ay tayo matuloy. Kung katulugan, hindi na daw. mas mo mong daw. Morning, pagka-disgrasya na mo, morning, libat tayo. Morning, nahilog sukat. Ako ra ba? Sa ulit sa tayo. Kani daw, ito mga masayod, mo ni balay sa uric acid, mo ni balay sa sugar. Kalimot ha, balay sa uric acid, balay sa sugar. So kani yung uric acid natin ang sigarilyo inom, ang sugar natin soft drinks, kape, juice ha. Yan, ang mamugat ko na siya. Ako yun mo na grabe. Ikaw mo mag-ulit. Panjat mo yun. Dapat naman ito anak ko. Pero ang sakit ni mga nepas mo, Ah, anong isakitan ka. Kaya nang mapasa siya dito ang udto hapong gabi eh. mau din yung kuhan dali na, ay, pag-ito, hindi ba ba, alam ito kay, hindi sa kita. Kapag sulay ngalay ni. Ay, sulay na, ay. Yung mo, dito ka to, magkilot ko. Sa una pa man good niya, mga bata din magbilat ko, makatulog ko. Ayaw ko ninyo undang yun, di ko katulog. Bilat lagi sila, so puli-puli eh. Tagamay daw. Mau na ka? Ha? Wala ko na mau ko. Nagkape naman ko niya, nagkaan ko. Nabasa yung komento na hapon. Wala din sa oras ko, bago na igar tayo ah. Ligo. Balik ko, hakbat ra. Ba, ligo niya mo na. Ulo na yung kasuot. Ulo kayo wala. Pagkin mo sa bawah.
Okay ha?
Tapos sa takay, sikat kayo. Ito man lagi tapos ginawa. Lima na siya. Pero, ay, masakit. Ay, magunaw. Lumag, eh. Lumag na ako na rin. Tapos na ko niya. Uli, mga sa habat, muna, tingko, malaba. Hindi mo maglaban yung dito. Pasko eh. Nagkabot na nagpapilip eh. Kayo? Masan di ay? Away mo, anak-anak sa kaulon. Away na rin kami. Ikaw naman itong tae dito. Wala naman na yung lapos dito eh. Nalagyan balao to, 101, 1 million. Yung tagayatan nila ka ng mga ilan pag-sinta. 80 kay 5 siya. 85. Ganun. Bantay ka, may... Bantay mo ganun, mahilot. Mula kang hilot, kung mahilot, halos full body. Parang dugo mag-circular. Mapanungot, matanggal. Kaya kasagaran natin ipatanggal, hindi ko alam mo kayo, no? Grabe na guys. Pero, nagtakiang na... Lugar mong gusto pa rin. Ay, ma, sige, nakaroon ka po nila kay Unto na. Ano nila? Schedule yun ma. Hindi na mga bagay. Pagsa, hindi ka balay. Kami po na. Papo pa siya sa loob kay so on. Hapon po daw kasi yan. Bakit mo kayo? Sabi sa inyo, siya dapat po, hindi naman itandog kung ikaw dari paan na. Kung ninong na nga magpunga ka usahay, kung kasusahay. Kung mapaninong na ka na, dapat mo ka dito, saan mo ko? Magpagpaan lang dito. Magusay rin na siya, siya pugas, mapugas. Banat ka na ka baga? Yan, makulihan ka, gusto ko siya, may tandog, no? Di na paano ho, tara na. Maputo ko rin, magigda ko, kaya ang gano'n. Maputo ko rin hawak. Saan nga nagigaw? Tawag yung kangita mo ko mga lusay. Hindi ko ginang mga lusay.
sukat ko na tanan. Ah. Hindi ka kalimot ako to. Tama, sakit kayo, makagwanta ka tama. Ako gusto hard, diba? Magwanta ka. Dili man sa hard timing sa mga malusay. Basta kay kuwan. Kaya mo dyan ma, hindi ko kagwanta. Kung primero naman ang sakit, kaya kaya matungo, wala o. Ano na kung ito, kung matingalan ka ano, nagkadaghan. Ano mamalik man, no? Kuwan pa. Dili na nga, dili ko. Ano mamalik, ano ipanabi ko. Pansin man doon ako nagkadaghan mo. Saan mo, loaded na dyan. Mati na doon ma-accommodate na ko tanan ba? Di na makiter ko. Ano na masa yun, di pa mo. Di man natin mako ng tao nga mabalik sa mga. Alam naman sa buwag nga. Balik-balik, kung ano sa pag, kung ako na sa buwag nga manungon. Kung anong isulti ka silang kalite, silang kainila. Karon ako ang YouTube, kahapit na 3,000 plus subscriber. Ang follows ko lang. Worldwide na. Nakakita ko mo na mga country na ko nga nagatanaw. Identify na sa YouTube. Ang manguli na nire ah. Hindi na ka doon. Buyawan ako ng mga lagyo, mag-home service. Hindi na pa makuha ba ng mga mayaman ba no? Kuwan na lang kaya ba? Masana yung kuwan. Hindi mo naman makapataglag sa Manila pa rin. Naman mga rich people doon nga. Mas Magkatapang. na sa gawas o, kanang kuwan. Nakati ka sa China no? Kaya parang hindi ko na kaya ako. Wala na nasa wala no choice na ko. Wala ko trabaho. Kaya kanang wala na ba? Kaya balik. Ayun. Hindi makasinabot sa insik. Asa o, nagpante. Hindi siya kapag. Malay mo.